Hello! Anuman ang edad ng iyong anak, maaari mo siyang bigyan ng kahit anong preparasyon ng paracetamol, drops man o 120mg per 5ml o 250mg per 5ml. Tatalakayin natin kung gaano karaming paracetamol na gamot ang dapat mong ibigay sa iyong anak, depende kung alin sa mga ito ang meron ka. Magbibigay din ako ng shortcut one-step formula para mabilis mag-compute at mga tables na maaari mong gamitin sakaling ayaw mo nang mag-compute. Ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-examine, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Hello! Welcome to Doctorapedia. Ang tatalakayin natin ngayon ay ang pagbibigay ng tamang dose ng paracetamol sa iyong anak. Drops man o syrup ang preparasyon na mayroon ka sa bahay. Ang paracetamol ay binibigay para sa lagnat ng bata, kaya kailangan siguraduhin mo muna na talagang may lagnat ang bata. Ang paraan sa tamang pagkuha ng temperatura ng bata ay tinalakay sa isang naunang video. Kapag ang temperatura ng iyong anak ay 37.8 sa thermometer o mas mataas pa, tapos balisa na siya, pwede mo na siyang bigyan ng paracetamol. Binibigay din natin ng paracetamol bilang gamot para sa mga batang may nararamdaman na masakit, gaya ng masakit na ulo, na untog, masakit ang tenga, masakit ang ngipin, o kaya masakit yung binakunahan. Ang dose ng paracetamol para sa lagnat ay pareho lang sa dose ng paracetamol para sa masakit. Aling preparasyon ng paracetamol ang pinakamatapang? May tatlong karaniwang preparasyon ng paracetamol para sa bata. Ang unang preparasyon ay ang paracetamol drops na karaniwang ibinibigay sa mga baby. Ang drops ay may 100mg per ml na paracetamol. So, ibig sabihin, sa 1ml, merong 100mg na paracetamol ang drops. Ang sunod na preparasyon ay ang 120mg per 5ml na karaniwan nating ibinibigay sa mga 2 hanggang 6 na taong gulang na bata. Itong preparasyon na ito ay may 120mg na paracetamol na nakadistribute o hinati-hati sa 5ml. So, 120 divided by 5 equals 24. So, ang isang ml ng syrup na ito ay mayroong 24mg na paracetamol. Ang huling preparasyon ay ang 250mg per 5ml syrup na mayroong 250mg na paracetamol na nakadistribute o nahati-hati sa 5ml. So, 250mg divided by 5 equals 50. Ang isang ml ng syrup na ito ay mayroong 50mg na paracetamol. Kaya, alin ang pinakamatapang na preparasyon ng paracetamol? Yung drops. Kasi ang 1ml ng drops ay mayroon ng 100mg na paracetamol. Ang 120mg per 5ml na syrup, 24 lang ang laman na paracetamol kada ml. At ang 250mg per 5ml na syrup naman ay mayroon lang na 50mg na paracetamol kada ml. Kaya, drops ang binibigay natin sa mga baby dahil mas concentrated ang drops. Konting volume o konting dami lang ng gamot ang kailangan nating ibigay, marami ng paracetamol ang nakukuha ni baby. Ngayon naman, alamin natin ang tamang dose ng paracetamol na dapat ibinibigay sa bata. Ang miligram ng paracetamol na kailangang ibigay sa bata sa kada inom niya ng gamot ay 10mg per kilogram. Ibig sabihin, kailangan magbigay ng 10mg na paracetamol sa bawat 1 kilong bigat ng bata. So kung 1 kilo ang bigat ng bata, 1 times 10, dapat 10mg na paracetamol ang ibibigay sa kanya. Kung 2 kilograms ang timbang niya, 2 times 10, 20mg na paracetamol ang ibibigay. At kung 3 kilograms naman ang kanyang timbang, na karaniwang timbang ng mga bagong anak na sanggol, 3 times 10, 30mg na paracetamol ang dapat ibigay kada inom ng gamot. Dahil ang dose ng paracetamol ay base sa timbang, importante na alam mo ang timbang ng bata. Kung wala kang weighing scale sa bahay,
ay pwede mong gamitin yung timbang sa pinakahuling check-up ng bata sa clinic o sa health center. Kaya dapat ay siguraduhin mong may record ka ng timbang ng bata sa tuwing magpapa-check up kayo sa clinic o health center. So kung ano ang timbang ng bata sa kilo, dapat i-multiply mo ng 10. Importanteng tandaan na ang timbang na gagamitin ay timbang sa kilo, hindi pounds. Kaya kung ang timbang ni baby ay 6 kilograms, 6 times 10, ibig sabihin kailangan niya ng 60 milligrams na paracetamol sa bawat inom ng gamot. Pero ang dami ng gamot na ibibigay mo ay nag-iiba-iba. Depende kung anong preparasyon ng paracetamol ang meron ka. Kung ang meron ka ay ang paracetamol drops, matapos mong i-multiply ng 10 ang timbang, kailangan mong i-divide ang sagot ng milligram na paracetamol by 100. Kasi 100 milligrams na paracetamol ang laman sa bawat ml ng drops. Kaya 60 divided by 100 equals 0.6 ml. Pero ang timbang times 10 divided by 100 ay pareho lang sa timbang divided by 10. Kaya ito ang ating shortcut one-step formula para sa drops. Kung ang meron ka ay ang 120 mg per 5 ml na syrup, dahil ang lamang paracetamol nito ay 24 mg lang per ml, matapos mong i-multiply ang timbang ng times 10, i-divide mo ang na-compute na milligram ng paracetamol by 24. Kaya 60 divided by 24 equals 2.5 ml. Pero ang timbang times 10 divided by 24 ay pareho lang sa timbang divided by 2.4. Kaya ito ang ating shortcut one-step formula kung ang meron ka ay ang 120 mg per 5 ml na preparasyon ng paracetamol. At kung ang meron ka naman ay ang 250 mg per 5 ml syrup, dahil ang laman nito ay 50 mg na paracetamol kada ml, matapos mong i-times 10 ang timbang, i-divide mo ang sagot ng milligram ng paracetamol by 50. Kaya 60 divided by 50 equals 1.2 ml. Pero ang timbang times 10 divided by 50 ay pareho lang sa timbang divided by 5. Kaya ito ang ating shortcut one-step formula para sa 250 mg per 5 ml na syrup ng paracetamol. Ito na ang mga shortcut one-step formula natin. Pwede mo na itong i-screenshot. Makikita na nag-iiba-iba ang dami ng kailangan mong ibigay na gamot depende kung anong preparasyon meron ka. Pansinin mo, ang laki ng diferensya, di ba? Kapag drops ang meron ka, 0.6 ml lang ang kailangan mong ibigay. Samantalang kung ang 120 mg per 5 ml ang meron ka, kailangan mong magbigay ng 2.5 ml. Pero pareho lang ang laman nila na milligram ng paracetamol. Lahat ng mga ml na ito ay may lamang 60 mg ng paracetamol. Kaya ang useful tip ay kung talagang napakahirap painumin ng gamot ang isang bata, pwedeng paracetamol drops ang ibigay mo kahit hindi na siya baby para mas konting gamot ang kailangan mong ipainom. Siguraduhin mo lang na tama ang pag-compute mo sa kung gaano kadaming gamot ang dapat ibigay sa kanya. Dahil alam ko na merong ayaw ng mag-compute, nag-prepare na rin ako ng mga table. Sa table, ang unang column, nandito ang timbang ng bata sa kilo. Tapos, sa sunod na column, nandito ang dami ng gamot na dapat ibigay kung drops ang ibibigay mo. Ang sunod na column naman ay nagpapakita ng dami ng gamot na dapat mong ibigay kung 120 mg per 5 ml ang meron ka sa bahay. At ang huling column ay kapag 250 mg per 5 ml naman ang meron ka. Pag tiningnan natin ang ating halimbawa na baby na may timbang na 6 na kilogram or 6 kilograms, narito ang dami ng gamot na dapat ibigay depende kung anong preparasyon meron ka. Ito ang table para sa timbang from 3 kilograms to 12 kilograms. Bibigyan kita ng ilang segundo para ma-screenshot mo. Ito naman ang mula 13 kilograms hanggang 22 kilograms.
Ito ay mula 23 kilograms hanggang 32 kilograms, 33 kilograms hanggang 42 kilograms, at ito naman ang 43 kilograms hanggang 50 kilograms. Hanggang 50 kilograms lang ang table kasi 50 times 10, 500 milligrams na paracetamol na yan. So hanggang 500 milligrams lang ang ibibigay mo sa bata. Kasi di ba kahit tayong matatanda, karaniwan 500 milligrams lang ang iniinom natin. Kahit mas mabigat ang timbang ng bata sa 50 kilograms, 500 milligrams lang ang ibibigay mo. Kung may special condition ng bata, halimbawa may kidney disease o liver disease o iba pang sakit o kondisyon na kinakailangang bawasan ang dami ng gamot, importanteng magkonsulta ka sa inyong doktor. Kung wala naman, pwede mo nang gamitin itong mga table na ito. Tandaan na ang dami ng gamot na dapat ibigay ay base sa timbang, hindi sa edad. Kaya kung may dalawang bata na pareho ang timbang, pareho ang dose ng paracetamol na kailangan nila, kahit malayo ang agwat ng kanilang edad. Pero bakit sa mga nabibili na gamot, makikita natin sa lalagyan na minsan meron silang suggested dami ng ipapainom na gamot base sa edad. Ang inilalagay nila na dose doon ay base sa karaniwang timbang ng mga bata na kabilang sa age group na yon. So tinansya nila, inisip nila na ang mga bata mula sa ganitong edad hanggang sa ganitong edad, karaniwan ay may ganitong timbang. At base sa ganitong timbang, ganito karaming gamot ang kailangan nila. Kaya tinansya lang nila ang dami ng gamot na maaaring ibigay sa iba't ibang edad. Kung hindi mo alam ang timbang ng iyong anak, pwede mo rin itong gamitin na basihan ng dami ng gamot na iyong ibibigay sa kanya. Pero syempre, mas mabuti pa rin kung alam mo ang timbang ng bata para mas tamang dami ng gamot ang iyong maibibigay. Para tamang dami ng gamot ang iyong maibibigay sa iyong anak, gumamit ka ng syringe na walang karayom o needle. Ang 1 ml na syringe ay mas sakto kesa sa dropper kasi doon may makikita ka na marka para sa 0.4, 0.7, 0.8, hindi katulad ng karaniwang dropper na ang nakamarka lang ay 0.3, 0.6 at saka 1 ml. Kung mas maraming gamot ang kailangang ibigay, meron namang nabibili na 3 ml na syringe o 5 ml at meron ding 10 ml na syringe. Ang kutsarita kasi ay hindi sakto ang lamang dami ng gamot. Pati na rin yung ibang medicine cup, hindi rin sakto. Kaya mas mabuti pa rin kung syringe ang gagamitin. Kung hindi mo pa napapanood, mas magandang mapanood mo ang mga video tungkol sa tamang pag-aalaga ng batang may lagnat at ang mga danger signs na nagpapahiwatig na kailangan mo nang dalhin sa ospital ang isang batang mayroong lagnat. Thank you for watching and see you sa next video.